Tapos may mga eksena ng mga protesta ng mga nakadilaw. At kinikriticize din niya yung ni Broca, kinikriticize niya yung pagpapatuloy ng CAFGU, kaya tungkol yun sa vigilantes, yung ora pro nobis. Tapos pinagtagni-tagni ito ng mga katotohanan na mga nangyari. Yung pag-liquidate dun sa mga taga-Dolores, tapos yung si Commander Contra, totoong tao sila. Okay, ang nangyari, ang ginawa ni Ginang Aquino, binan niya yung film. Binigyan ng X rating. Kasi pag binigyan ka ng X rating, hindi mo siya mapapalabas kahit saan sa Pilipinas. At presidente lang ang pwede magtanggal ng X rating. Hindi naman yung gagawin ni Ginang Aquino noong time niya. Actually, hanggang ngayon, naka-X pa rin ang ora pro nobis. Pinapalabas lang siya as retrospective film at napapalabas lang siya sa mga identified by law ng mga cultural centers tulad ng UP Cine Adarna at saka ng CCP at NCCA. Pero other than that, hindi. So kaya nga like ako, ang lament ko nga, kasi mas kilala siya sa buong bansa. Marami tayong mga pelikula na kritikal na mas kilala sa ibang bansa kaysa sa ating sariling lupa. Okay, kaya yun lang yung isa sa mga nagtulak din sa akin para isaliksik lahat ng ito. So, alam niyo mukhang mahaba kasi naka-font 22 kasi ito. So ang peak nga ng ating nung natanggal natin si Marcos, that's yun supposed to be si Ginang Aquino yung magre-restore ng freedom of the press, pero mukhang hindi agad naman yan na-asikaso. Nandun pa rin ang party alliances, nandun pa rin yung may pumipigil sa the right to expression. There's no expectation that Aquino could change the country for the better was too high among Filipinos in general, and most especially within the film community. Film scholar and critic Emmanuel Reyes describes this as the hope that everything, including the movies, would change for the better. What followed, however, was a dry spell in film creativity. The good films that were being produced, despite the paranoid policies of Mr. Marcos on cinema, disappeared altogether. Yun nga para bang nawalan na ng chutzpah ang mga filmmakers natin nung natanggal si Marcos. Siguro kung nandito pa si Marcos mas marami tayong magandang pelikula. Kasi pag meron kang kalaban, parang yung sidhi ng damdamin mo mas marami. So siguro ganoon. Kaya nga, lackluster yung mga pelikula after the Marcos era. And tsaka ang naging problema was Cory has snubbed local film, which is of no importance to her. And cabinet members are not letting her know that it could be a priority. So anyway, dito po winawakas ang aking presentasyon para sa inyo. At sana ay ma-inspire na kahit naman i-google nyo, makikita nyo rin itong mga ito. Although yung ibang pananaliksik ko ay nanggaling sa iba't ibang material na nahukay ko sa Amerika at saka dito sa Pilipinas. Pero yun nga maybe we have to build another, we are in a Duterte environment. Why not build another intricate dance, an intricate relationship with the Duterte government that could make us be inspired
We are not being inspired by Duterte himself, who I might get killed here. But the inspiration to make film, you know, as the best artistic expression, diba, for all Filipinos. So on that point, I end my presentation. Thank you very much. So we opened, as with all our lectures the past several months, we opened the floor for... okay. Sige. Till the questions come. So we open the floor. There's a mic there, over there. Kung may tanong kayo, katanungan o komento sa ating lecturer, you're very welcome. And then Iko takes over the moderation. Any questions po? You may approach the mic or... Thank you, Professor, for a historical viewpoint of Philippine cinema. I have just two questions here. One is, I understand that academic institutions now are free from censorship for films that wala namang classification. When did this start? Or is it true? Pangalawa, the church has become quite influential during the Cory regime, right? And perhaps that was the reason why she didn't bother Filipino cinema. Afterward, she's a graduate of a French school. Can you comment on these two developments? Alam po ako kasi masakit ang likod ko. Okay, yung una pong tanong ay hindi po siya cut and dried na paggaling sa academia walang censorship. Nagre-require pa rin po ng, na magsasubmit ka sa MTRCB. No? Lalo na kung the film, it's something like this. In an academic setting, so we have production theses, right, at the UPFI Institute. If they are only for academic use, then fine. But when public exhibition comes into play, then we are obliged to submit the material to the MTRCB for clearance. And that held true with, actually kailan nilabanan niya ito? Si Brillante, si Dante, na yung kanyang film na kinatay, okay, at ayaw niyang ipalabas sa kahit saan, kung hindi sa Cine Adarna. Pero ganito po yun. Dahil wala siyang clearance sa MTRCB, pwede lang po niya ipalabas yun sa teatro natin, sa UP Film Center. Kasi isa po ito sa identified 3 na national centers kung saan ka pwede magpalabas ng mga ganung klaseng pelikula. Pero po, kung ipapalabas niya yun commercially sa labas, kaya hindi naman pinalabas ang kinatay other than at CCP or Cine Adarna. Ganon. Tapos dinefine niya yung, ginan kasi siya ng MTRCB noon for 5 years, pero na-defend niya yun. So talagang may attorney siya na kasama sa pag-defend niya. Pero kasi po, ang MTRCB supposed to be, pinoprotektahan niya yung general public. Kaya kung magpa-public exhibition ka, kailangan may clearance ka sa MTRCB. So, ang clearance na yun, syempre, kung meron doon isa-sensor, ipapaalala sa iyo na hindi ito maganda, so baka pwedeng pag-isipan nyo, i-edit nyo. Ganun naman nila sasabihin. Hindi naman nila sasabihin na, ikat mo yan. Hindi babalik sa inyo, wala ka pang approval, pag-isipan ninyo. Ganun. So yun po yung or at least sa nalalaman ko. Wala po.
basta kung let's say academic lang yan, kasi like sa UP Film Institute, may mga thesis students kami na bold, na ang kanilang thesis ay kung ano-ano nakikita mo doon. So, pero kung hindi yan papalabas sa labas ng UP, fine. So, dito lang siya. Pero may iba naman po tayo na instances na co-curate ng international film competitions. So, it cuts both ways kasi sa ngayon, pwede mo isubmit kasi over the internet yung iyong work. So, syempre, hindi na yun makikita, di ba? Pero may iba naman na the proper, hindi naman proper, pero like the official international competitions like the Oscars, for the foreign film category, dumadaan po yun sa ating mga agency, ang ating FTCP. Diba? I think sa FTCP dumadaan yung pagpili ng pelikulang Pilipino na i-compete sa foreign film category ng Oscars. So yun, ganun din, may clearance din siya from MTRCP. Ngayon yung pangalawa niyo pong tanong, ay, nilagyan ako ng silya. Parang kong Reyna. Yung pangalawa niyo pong tanong, no, na nung sa akin lang naman pong analysis,